Nagaylatan ng panlupang barkada. Hanggang na drawing. Paano ito'y barkada eh? Siya lang din ng pusak, siya lang ng balaybay, siya lang ng plancha. Paano makainumat? Kaya siya ko labat ni kasi simputan dakla. Ouch! Ang sakit. Ang sakit ato barkada. Pero walay mas ang sakit at satan. Wala mas ang sakit ni siring satan. Amay balibali ugi mo bangon nung daka. Kamukamukat ka ni. Sanda ka baga na mansinup ka pa. Ang gaano ang kaangan. Ang sakit. Sa bagay, takamon angan. Kinpansino punda kayo. Wala ni. Ang tuway. Ang tamay akapalaskila namin. Tawalay lain nyo kumon. Isanda ka baga na saragton na tilak kala. Taanggapoy man pakad sa mayaso. Isan kalingaw mood sa mayaso. Akang iriyot. Ang hilatan. Ayagi. Nanamuskapan man pa kayaso. Ang sakit. Ni dumang ka siguro. Itilakda ka. Wala ni. Lalaman. Ang tutangay. Say ko ano na say ang sakit ko ni manana. Pero, mas ang sakit so nasipad paltak. Hindi koneksyon tutay. Pananganak ng paltak eh. Tanya maya-may sukaba kun kapananak de ibagadan. Next year labay kun mananak lamot. Tuatan. Pero aga ning balot akare nga lato nasipad paltak natin at ibagaton. Next year labay kun nasipad paltak lamot. Tan sakit.